again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago pa lang sa channel ko, i-subscribe mo na yan! So, in today's video, mga mamshie, gagawa tayo ng meryenda. So, nakita ko lang to sa TikTok na mga mamshie and sobrang natakam ako. Kaya naman, gagawa din tayo nito. Walang iba kundi ang sweet corn, cheesy sweet corn. So, tuturuan ko kayo mga mamshie kung paano gumawa nito. Kala mo napakahirap na mga mamshie. But before that, open na muna natin ito. And then, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na kailangan natin. So, ito yung mga kailangan natin mga mamshie. Kailangan natin ng kernel corn. So, this is from SM Bonus. Baka naman, SM Bonus, no? So, kailangan natin ng margarine. So, I'll be using star margarine mga mamshie, pampatalino. Charot kasi bawa ako. Char. So, meron tayong cheese powder from SM Bonus pa din. Baka naman, SM Bonus. So, ito, 17 pesos lang ito mga mamshie. Ito, 31 pesos lang. So, ayan. Then, kailangan natin ng sugar, of course. So, simulan na natin siya mga mamshie. Open na muna natin itong ating corn. So, open muna natin itong SM Bonus kernel corn mga mamshie. Ginagawa? Wala akong pagbukas mga mamshie. Eh, masanay naman ako sa sitio. Diba? I'm so lakas. Then, salin natin siya dito sa ating kawali. So, hindi na natin tatanggalin yung yung sabaw, mga mamshie. Ano daw? Hindi na natin tatanggalin yung sabaw. So, hindi na natin tatanggalin yung sabaw, mga mamshie. Actually, pwede na natin siya agad haluan ng asukal. Pero ako kasi, ang ginagawa ko mga mamshie, yung sugar, hinahalo ko siya dun sa cheese powder. So, papakita ko na lang siya sa inyo later on. So, ayan mga mamshie ko, lutuin na natin siya. Siguro mga 10 to 15 minutes, okay na yan mga mamshie, no? Basta kumulo lang siya, okay na yun, no? So, gagawa muna tayo ng ibang kailangan para dito sa ating cheesy sweet corn. So, habang niluluto natin yung ating sweet corn, mga mamshie, kailangan natin ang cheese. So, ayan. Lagay na natin siya dito. Murang-mura lang to mga mamshie, 17 pesos. Then, kailangan natin ng sugar. Katulad nga na sinabi ko kanina mga mamshie, choice nyo kung ilalagay nyo na mismo yung sugar dun sa mismong pinapakuluan nating sweet corn or dito natin siya ihalo sa cheese. Pero ako mga mamshie, ganito yung ginagawa ko. Yan. Diba? So yummy. Then, of course, kailangan natin ng star margarine. So, later na to mga mamshie. Kapag naluto na yung ating sweet corn. Many minutes later. So, ayan mga mamshie, kumukulo na siya. Ayan, hanguin na natin siya, no, mga mamshie. Mga mamshie, luto na yung ating sweet corn. At umusok-usok pa. So, you can see naman. Say hi! Hi! Hello! Char! So, ayan mga mamshie, musok-usok pa siya. At may mga batang nag-aantay. Ayun o. Akala mo naman talaga bibigyan ko sila. Charot. Dami. Joke! Gusto mo ba?
Siyempre, kanina ka pa nag-aantay. Joke lang. Siyempre, mamimigay tayo ng mga ba't yung hindi namin. So, eto na. Lagyan na natin siya ng cheese and margarine. Lagyan na natin siya ng cheese. So yummy. Then, margarine. Ay, matanggal ng margarine. So yummy. So, yun na siya mga mamshie. It looks like delicious. So, taste test. Sorry mga mamshie, hindi naman ako marunong masyadong design. Char. Kain na na. So, taste test mga mamshie. Sobrang nagkikrave ako nito nung nakaraan pa mga mamshie. And today lang ako nag-day off. Kaya today ko lang din siya nagawa. Sarap. Perfect. Tape! Nak! Okay lang. Covered. Bakit? Hi. Hey, hi. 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 Papi. Mainit eh. Papi. Papi. Tara. Gagawin mo si mama. Kuha ka mo dito ng... Ay, sorry. Kuha ka mo dito. Sarap niya mama ang film. Ano pong gusto mo? Isang rice. Ganyan. Perfect. Oh! Ito na ho! Ito na! No! Ito hinugasan. Up. Tawag mo si mama? Si ate. Bilis na! Ito na! Hop. Sophie! Ay mo ba kainan yung in-order mo? Hawak na hawak pa. Ha? Sophie! Sophie! Ako ba? Salamat. Ha? Salamat. Hoy! Ah. Di ba sinabi ko, paghapon, kainin mo yung kanina sinabi mo? Ano yun? Green? May umuulit. Umuulit. Masyado lang matamis. Sweet corn yan. So that's it all for today mga mamshie. Kung nagustuhan niyo pa itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload ng mga videos.